Mala. Purihin siya ay awita At papurihan magpakailanman Purihin sa ay awita At papurihan magpakailanman sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanim na angka ng Diyos, kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kawan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Tumating na tagapag-anyay ang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo na makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa tulong ng mga apostol, ipagtanggol mo ang iyong sambayanan upang ang mga pinagbuhatan ng aming unang pagkakilala sa iyo ay maging tagapagdulot ng ibayong pagpapala mo hanggang sa katapusan ng mundo. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Ang simula ng aklat ng pahayag. Ito ang paghahayag ng Diyos kay Heso Kristo at Kanya namang inihayag kay Juan na alipin niya sa pamamagitan ng Anghel. Ang layo ng paghahayag na ito'y ipahatid sa mga alipin ng Diyos ang mga bagay na malapit ng maganap. Ito ang patotoo ni Juan sa mga nakita niya tungkol sa inihayag ng Diyos at pinatunayan ni Hesu Kristo. Mapalad ang bumabasa ng aklat na ito, ang mga nakikinig sa hulang inihahayag nito, at tumutupad sa nasusulat dito. Sapagat ang lahat ng ito'y malapit ng maganap. Buhat kay Juan sa pitong simbahan sa Asya, sumayin ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos. Diyos sa kasalukuyan, sa nakaraan at siyang darating at mula sa pitong espiritong nasa harap ng kanyang trono. Narinig ko ang Panginoon at sinabi niya sa akin, Isulat mo sa anghel ng simbahan sa Efeso. Ito ang ipinasasabi ng may hawak ng pitong bituin sa kanyang kanang kamay ang lumalakad sa gitna ng pitong liwanag, liwanag, kaliwang ilawang ginto. Nalalaman ko ang mga ginawa mo, ang iyong mga pagpapagal at pagtitiyaga. Alam kong namumuhi ka sa mga masasama. Sinubok mo ang mga nagpanggap na apostol at napatunayan mong sila'y bulaan. Alam ko ring matiyaga ka. Nagtiis ng maraming hirap alang-alang sa akin at hindi nanlupay-pay. Ngunit ito ang ipinagdaramdam ko sa iyo. Nanlalamig ka sa akin. Hindi mo na ako mahal tulad ng dati. Alalahanin mo ang dati mong kalagayan. Pagsisihan mo at talikdan ang iyong masasamang gawa, at gawin mong muli ang mga ginawa mo noong una. Ang salita ng Diyos, salama sa Diyos. Kakain ang magwawagi sa puno ng buhay lagi. Kakain ang magwawagi sa puno ng buhay lagi. Mapalad ang taong hindi naaakit niyong masasama, upang sundan niya ang kanilang payot, maling halimbawa. Hindi sumasama sa sino mang taong ang laging adhikay, pagtawanan lamang at hamakamakin ang Diyos na Dakila. Nagagalak siyang laging magsaliksik ng banal na aral ang utos ng poon siyang binubulay sa gabi at araw. Kakain ang magwawagi sa puno ng buhay lagi. Ang katulad niya ay isang punong kahoy sa tabing batisan. Sariwa ang dahot laging namumunga sa kapanahunan At anumang gawin ay nakatitiyak na magtatagumpay. Kakain ang magwawagi sa puno ng buhay lagi. Ngunit ibang iba ang masamang tao, ipa ang kawangis. Siya'y natatangay at naipapadpad kung hangi umihip. Sa taong matuwid, ang Panginoon ang siyang mag-iingat, ngunit kailanman ang mga masama ay mapapahamak. Kakain ang magwawagi sa puno ng buhay lagi. Magsitayo po Alleluia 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 Sinabini Iesus O ang ilaw ng mundo at buhay ng alagad ko. Alleluia. niya. ang Panginoon. At sumayin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Malapit na si Jesus sa Heriko at dooy may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan na nagpapalimos. Nang marinig nitong nagdaraan ang maraming tao, itinanong niya kung ano ang nangyayari. Nagdaraan si Jesus na taga-Nasaret, sabi nila. At siya'y sumigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Sinaway siya ng mga nasa unahan, ngunit lalo pa niyang nilakasan ang sigaw. Anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Kaya tumigil sa si Yesus at iniutos sa dalhin sa Kanya ang bulag. Inilapit nga ito at tinanong ni Yesus, Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo? Panginoon, ibig ko po sana'y manumbalik ang aking paningin, sagot niya. At sinabi ni Yesus, Mangyari ang ibig mo, pinagaling ka dahil sa iyong pananalig noon di nakakita siya at sumunod kay Jesus at nagpasalamat sa Diyos. Nang makita ito ng mga tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Jesus Nazareno. Pinagdarasal din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, kadiboto natin, mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig, na naisumama sa banal na misa dito sa Quiapo sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Patuloy din nating ipinagdarasal ang ating mga kababayan na naapektuhan ng bagyo at sa mga panahon na ngayon na sila'y dumadaan sa pagsubok, pumapasan ng krus ang kanilang pananalig, pagtitiwala, pag-asa sa Diyos, ang pagugutan nila ng lakas at ang ating pagmamalasakit, pagtulong at pagkalinga ay makaibsan din sa kanilang pinaglaraan ng hapis at pagdurusa sa buhay. Ngayong araw na ito ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagkatalaga ng Basilica Mayor ni San Pedro at ni San Pablo sa Roma. nung simula ng buwan ng Biyembre 9 ay Basilica Mayor ni San Juan de Lateran ang ating ipinagdiwang at ang ikaapat na Basilica Mayor ay ang Basilica Mayor ni Santa Maria Maggiore. Ito po yung apat na mahalagang simbahan sa Roma. At ngayong araw na ito, ang simbahan ni San Pedro at ni San Pablo ang dalawang pangunahing apostol ni Jesus na Sareno. Maganda din nating maisalarawan ang nangyari sa Ebanghelyo ngayon na ganito rin sana ang mangyari sa bawat simbahan. Dito nakita natin, narinig natin ang engkwentro ni Jesus Tasareno doon sa bulag sa Heriko. Sa ibang ebanghelyo, pinangalanan siyang Bartimeo. At dito nakita natin na nung umpisa nang nalaman niya dumaan si Jesus na taga Nazaret, si Jesus Nazareno. At nang nalaman niyang nandyan na si Jesus sa Sareno, kumarap siya kay Jesus Nazareno, ng may pananalig, pagpapakumbaba, at pag-asa. Hindi po ba't ganito rin ang inaasahan sa ating mga deboto kapag tayo'y humaharap kay Jesus na sareno, tayo humaharap sa Kanya ng may pananalig, pagpapakumbaba, at pag-asa. Kaya nga't napahiyaw yung bulag. Jesus, anak ni David. Ang ibig sabihin nito, Jesus, ang katuparan ng pangako ng Ama. Sapagkat sa lumang tipan, may pangitain na ang Mesiyas, ang katuparan ng pangako ng Diyos, ay ang anak ni David. Kaya nga't nang tinawag si Jesus na ng bulag na anak ni David. Ito ay pagpapahayag ng pananampalataya. Ito ay pagpapahayag ng paniniwala sa Diyos na nangako, sa Diyos na tumutupad ng kanyang pangako. Kaya nga naalala niyo rin po, nung linggo ng palaspas, ang hiyaw ng mga tao habang winagwagayway ang palaspas. Hosana sa anak ni David. Kaya ang pagpapahayag na ito ay para bagang sinasabi rin natin na niniwala tayo sa Diyos na nangangako at higit sa lahat tumutupad sa kanyang pangako. Ito mga araw na ito at sa mga darating pang araw Marami tayo mga pangakong maririnig na naman. Mga pangako na tayo pagiginawahin, aayusin, mawawala na ang baha, magkakaroon na ng gamot para sa lahat, aasenso na tayo. Kaya minsan tinatabangan na tayo sa pangako. At aminin din natin, tayo rin naman din minsan, magaling lang ding mga ako. Pangako'ng napapako. Pero sa simbahan, pagtayo na rito, ipinapahayag natin ang Diyos nangangako, ang Diyos tumutupad sa Kanyang pangako. Pero mga kapatid, kaya dapat, lagi tayong nagninilay sa salita ng Diyos dahil minsan may inaakala tayong pangako at nagagalit tayo minsan sa Diyos kasi pakiramdam natin hindi tinutupad ng Diyos ang kanyang pangako. Hindi naman nunang ako ang Diyos nagagawin gagawin tayong lahat mayaman. Hindi ho na nga ako ang Diyos na hindi tayo magkakasakit. Hindi ho nga ako ang Diyos na hindi na tayo mabibigo. Hindi pinangako ni Jesus sa Sareno na kapag lagi kang nandito sa kiyapo tuwing biyernes, mawawalan ka na ng problema. Minsan ang pinagmumula natin ng pagtampo sa Diyos, panghina ng pananampalataya ay yung mga inaakala natin na pangako niya na kapag hindi nangyari, nagagalit tayo sa Kanya, tumatalikod tayo sa Kanya. Hindi ipinangako ni Jesus sa sareno, kapag mabait ka, hindi ka nadadaan sa pagsubok. Kaya nga maganda nga po, gaya ng sabi ko kanina, Lagi tayo magbasa ng Biblia, makinig tayo sa salita ng Diyos. Kasi doon natin maaalala, ano nga ba yung pinangako niya? At ang isang laging ipinapangako ni Jesus sa sareno, kasama niyo ako. Hindi niya sinabing wala ka ng problema, hindi ka na magkakasakit, hindi ka na mahihirapan, merong isang tiyak na pangako niya kasama mo ako hanggang sa dulo ng panahon kaya nga sana sa bawat dambana sa bawat simbahan nagpapadagpo ang pangako ng Diyos na lagi niyang tinutupad at ang ating pananalig pagpapakumbaba at pag-asa. Anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Paghingi ng tawad, pagsisisi, pagbabalik loob, pagbabagong buhay. Kapag ganito daw po ang nangyari sa bawat simbahan, kaya nga siguro ang simbahan natin sa Kiyapo, ang daming naniniwala, Nagpapatotoo, naguumapaw ang himala ng poong nasareno dahil dito sa simbahan na ito at maging sa lahat ng simbahan nagtatagpo ang awa at pag-ibig ng Diyos at ang pagtitiwala, pagpapakumbaba at pag-asa ng tao. Nawa, sa bawat pagpunta natin sa simbahan, ito ang magpanagpo upang tunay na mangyari ang pagpapagaling, pagpapala at himala ni Jesus na sareno. Magsitayo po ang laba. Mahal ko mga kapatid, hilingin natin sa Diyos Ama na buksan ang ating mga mata upang malinaw nating makita ang kanyang daan at sundan siya ng buong puso. Ang ating tugon, Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ang mga pinuno ng simbahan sa pamamagitan ng kanilang huwarang pamumuhay naway maipakita pakita sa atin ang daan patungo sa kaharian ng Diyos amang nasa langit. Manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Sa pamamagitan ng ating pagawa ng kabutihan, naway palagi nating bigyan pansin ang mga hinahatulan, tinanggihan, at hindi minamahal sa ating lipunan, manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Katulad ng bulag ng Heriko, tayo naway magkaroon ng matatag na pananalig sa nakapagpapagaling na presensya ni Yesus at sundan siya sa daan ng buhay, manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ang mga may sakit at mga nagdurusa sa kalabuan ng paningin o pagiging bulag, naway makatagpo ng kagalingan at kasiyahan, manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ang mga yumao naway tumanggap ng walang hanggang kapayapaan at liwanag sa kalwalatian ng kariyan ng Diyos, manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ama namin sa langit, punuin mo kami ng iyong pagmamahal at pawiin mo ang kadiliman sa aming buhay upang mabuhay kami sa liwanag ni Kristo, ang iyong anak na nabubuhay at nagahari kasama mo ngayon at magpakailanman. Amen.

Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggap ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa aming paghahain ng paglilingkod sa iyo, hinihiling namin kami kaawaan mo upang ang katotohanang ipinamana sa amin ng paglingkod ni na Apostol San Pedro at San Pablo ay manatiling dalisay sa kaibuturan ng aming pagkatao sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang pastol na laging pumapatnubay sa mga kabilang sa nililingap mong kawan. Ito ang ginanap na pananagutan ng giliw mong anak at pastol ng tanan. Ang mga pastol ay kanyang mga katuwang sa pagiging pastol na patnubay ng sambayanan. Kaya ka ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mahukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po nga. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, ayat sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong isu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, inawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kanya pinaghati niya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan ay handog para sa inyo. Gayunin naman ng matapos ang hapunan, niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo't para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalom ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo't at pating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ng mga apostol, ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Iso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. kung galang tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin, sa Langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami kami sa lahat ng masama, pagkaloba ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Isu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa aming lahat dito, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungayan niyo pong aming pananampalataya, wag pong aming mga kasalanan at pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isokristo, ang Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Ako kung ako'y inaata, kaniyo ako masisintag matatagod kung ako'y lahin na sabi nila, O oh, Dios pakinggan mo ang aking tawag at sa akin maawat mahaba. Buhay ko may pagtangkaan, buhay ko may pagpantaan, sa'yo pa rin magtitiwala kailanman ang Panginoon ang aking kanglaw sa pangani ako'y iikatan nasisindak Matatakot kung ako'y laging nasa piling niya Available pa rin po ang ating mga all-souls envelope sa mga nagnanais maaari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, biwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pagkapakinabang sa pagkaing nagbibigay buhay, magalak nawa sa pagunita kinapostol San Pedro at San Pablo ang sambayanan na iyong ipinagkatiwala sa kanilang pagtangkilik para mapamahalaan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ating ngayon ipagdarasal ang ating mga minamahal na yumao, ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, ang mga ipinagkatiwala po ninyong ipagdasal dito sa Quiapo at sa natatanging paraan ipagdasal natin ang ikatatahimik ng kaluluwa ni Obispo Teodoro Buain Jr. na naging kura, parokot, rektor dito sa ating simbahan sa Quiapo. Panginoon namin Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang lopo kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila ay magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila'y maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ang puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga tiyumaong nagsipanaw. Sila sila, yan ang iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Kiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa mga tumutulong sa simbahan. Ang inyong pamisa, love offerings, online donations sa mga nagdadala po ng bigas, dilata at iba pang pang-ayuda. Tayo po ay tutulong sa mga nasalanta nitong nakalipas na bagyo. Ang ating debosyon sa Pong Nazareno, ay nagtuturo sa atin magmalasakit at tumulong sa ating kapwa. Sa simbahan, nagaganap ang mga himala sapagkat nagpapadagpo ang habag ng Diyos at ang pagtitiwala, pagpapakumbaba at pag-asa ng tao. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mahal na pong Jesus sa sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkang nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang yung katugunan na tanggapin ng kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglay ang habag at pag-ibig ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasapa ka na namin Pinipintuho pag-alamin, ay nagaligtasan sa Padre Jesus Casareno. Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang Krus mong pinamatayag ay sa gisag ng aming sa Nuestro padre Jesus na sere no dinaramal pa na amin padre Jesus na sere no Nostro Padre Gesù Nazareno, di nata malvada pa Nostro Padre Gesù Nazareno, di nata malvada